Santa Rita, Pampanga. What? Oo, kakatabi lang sila. Pagkaraan ng 300 metro, Kumanan. Wow. Kumanan sa Lansa. Lansa. Betis, Wabas. Betis Church. Sa kabila. Ah, doon yun. Doon tayo sa kabila mamaya. Oh, one way. Ano yung nakalagay? Pagkaraan ng 1.7 kilometro, Kumanan sa Ocampo. Wala, may nakalagay ba one way? Pumasok na ako dito ng tikitin. Dito? Oo.
Saan ba punta natin? Liliit tayo kayo. Ano yun? Hunt. Haunted? Ah, Makakapasok tayo? hindi ko lang alam. Tingin ka ba? Wala. Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa Ocampo. Ayun. Ito mo yan? Hindi. Pero luma din. Yung dami ang tipid. Ang malaki lumang ba? Oo. Ano to? Kumano nga ito. Yan o. Lumang bahay guys. Oh. Ay, ano to? Ano to? Simbahan? Ay, wow. Ay, wow. Puntahan natin mga Kumanan sa Ocampo. ano simbahan. Ano simbahan niya? 1987? Bago pa. Ano to? Pagkaraan ng 100 metro, Oh, guys. Ito yata yung Betis Church. Hindi pa. Hindi pa magtabiyatis. Ano yan? Ito. Santa Rita Catholic. Simbahan siya. Oo nga. Tama? Iwas sa processional. Kaya ito ang tao. Ba yun? Hindi ko alam. Hindi na dulo. Nakaramit ka na sa iyong destinasyon. Ano ito yun? Ito. Ayan. Ha? Ito. Yung nakabakod. Ha? Mabakot siya. Nakakabakot. Uy, ano to? Ha? Ano na to? Ano? Ano dito? Ano to eh? So guys, ito po ang Villa Epifania. Santa Rita's Torture Mansion. Built in 1932, the Guanzon Ancestral House was the first all-concrete house in Santa Rita, Pampanga. This mansion was named after Doña Epifania from the Albuendias clan.
an affluent clan from Florida Blanca. Villa Epifania is among the 5 ancestral houses in the quiet town. So, dito lang po tayo sa labas guys. Bawal pong pumasok. So, nakatayo na po yan guys since 1932. Kaya lumang-luma na po siya. At sinasabing haunted daw po. So guys, this is the Santa Rita Catholic School. So, ayan po. Lumang bahay. So, nakatayo na po yan since 1918. Well preserved po sila. Ang ganda. So, ito po pala ang Maglalang Ancestral House. So, ito po ang ancestral house ni Doña Irene. Well preserved din po siya. At isa po sa mga famous landmark dito sa Santa Rita, Pampanga. Katabi lang po niya ang Villa Epifania.
guys, welcome to Santa Rita Church here in Guagua, Pampanga. So, ang dami pong lumang bahay dito guys. Oh. Ito pala yung Santa Rita, no? Oo. Hindi, City Hall. Luma, no? Hindi naman laking bahay ni Lola ko na gano'n. Oh? Oo, gano'n na Wow. gano'n. Nakalitingin talaga mo. Ano? Meron? talaga. Oh, no. Hanggang ngayon, dito pa? Hindi, wala na. Wala Yung na. ano, Talaga? Hanggang As May- in, hanggang Port sila ko. huh? Na, ikaw mismo, na-experience mo. Uy? So, yung tatakbo ko pa ba? So, sarado po ang simbahan, guys. Yung mga tractor. Ano? Ano siguro, pag sa lindol? Hindi pa kalunggulo din ba? Pero dumating daw. Hindi? Issues. Parang sa ano, Barasuin, no? May ganto. Palinis naman. Oo. Nagbubukas siguro ko talaga Sunday. Pag afternoon, Ang ano? Sunday na Catholic. Catholic school. So, school to. Ha? Yung sa likod niya, school. Ito, Catholic sa Catholic. O kaya pala niya yung stage. Kaya pala siya sarado. Ginawa siyang school. San Juan Nepomuceno. So guys, pupunta tayo ngayon sa Betis Church. Bagong gawa lang. Ano lang ito? Ang daming house. The Reed Farm Resort. Okay lang sa kasama yun, Beth. Tayo yan. Oo.
mo kaya dyan, sir? Sige. Old stumps. Hindi nagsasalita si Luis. Pagod yata. Naman. Mamaya pa mga 300. Ano mo? Saan ba yun? Hindi na kasi study ako. Simbahan. Oo nga. Chapel. Chapel lang. Simbahan. Bahay yan. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa sa Bacolor, Guagua Road. Ano po kaya si Luis? Kumagawa sa pagkawa. Kaliwa talaga. Kaliwa talaga, no? Luis. Kaliwa. Luis, ha? Pinapakaliwa mo ako. Yung naman sa tita ko. Pinapakaliwa yun. Pinapakaliwa ako. Kaliwa ko yung Luis. Kaya pagalitan mo nga siya. Kaliwa. Ah, dun. Kipot ng daan dito. Naalala ko sa kasi yung kaibigan ko dito. Oh, dito. Hindi sa ano siya buwag. Anong highway na siya? Mm. Yung bahay na luma din yun. Oh? Hindi siya nakapila. Ano? Historic house yung bahay niya. Mm. Tulog na ako dun. Doon? Kumaliwa sa Bacolor, Guagua Road. Kaliwa. Uy, luma din, oh. Kaliwa. Pinigwa ko. Mm-mm. Ito lang. Gajete at St. James the Apostle Parish. Betis Museum. Parang nasa Bulacan tayo. Ayun, nakikita ko na. Saan? Ayun. Ay, wow. Ang galing mo, Besa. Nakarating ka na Oo kung nga. nasa kanan mo ang destinasyon. Oh, wow. Simple lang. Ayun, doon ka. Ang ganda, oh. Oh. Betis Church. Ganda. Parang ayaw mo kong pababa. So guys, this is the Parish Church of St. James the Apostle of Betis. Commonly known as Betis Church, is a Baroque-style church located in the Betis district of Guagua in Pampanga, Philippines under the Roman Catholic Archdiocese of San Fernando.
Sarado po siya ngayon, guys. Sa umaga lang po siguro yung misa.